أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ayah ini mapipikir tanwa bagantan usayan ama puntok ko kagagatan sangka iya oras taniman to na giyang ka iya makapantag si kunganin kapanggunaan umiyatay si sagiyang kutuwa kagapadal umiyan si sagiyang kutuwa kuburian. Ayah sebab na kagi-agiang kaiyadita no kapagintaw si sagiyang kay dunia na ayakan tawin tanuron na andid ni kawapatutaw na miya pasadin sulamuan taman ayaman na niyan na giyang kutuwa panggalbakan niyan si sagiyang kay dunia na palit miya pasad okay na sa katano mga uyag-uyag mga bibiro pa na si sagiyang kay dunia na kapakayaan na manglulad tanong manggalabakat tanong Akia dapat tanong si mga lulot tanong, mga tumanay tanong, mga luos tanong, mga awatan tanong. Miyo na sila din si sagiyang kutuan mga kubrigan. Ikadua na kapakaya sa katano mga bibiyagupan na kapakaya makang gulola tanong sa galbang. Api apa namang maagiyang kutuwa oras tanong. Kung kagkapada naman tanong sa agiyang kanan ali dalam alupa. Na adna minibuga katano paninggalan keparulitan wagian kutua balasian si sagian kutua kakir pada lutan si sagian kutua kuburtan mana kuburtan giran isa bapak sallallahu ta'ala na pitruyan hatiyan manai inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Pintu Allah Subhanahu wa taala tigina mata na sa kami. Mata na tigina sa kami na pagpaguyag nami sumya matay. Pagpaguyag nami at tigin sumya matay. Dito so kapugintaw si sagiyang kutuwa di dalam apakuran. Ayam na niyan na urian agiyang kutuwa katong kupatano si sagiyang kutuwa kubur na paguyag tanong Allah Subhanahu wa taala. Nagyuti pintu Allah at tigina inna nahnu nuhyil mauta. Mata na sa kami na pagpaguyag na miya tigil na sumyamatay wa naktubu ma qaddamu nag-ibsurat na miya giyang kutomini pangnakunairan agal baksi sa giyang kayan niya wa atharahum nag-giyang kutwa mga raradilan ayam na niyan na minigan at tiran sa giyang kayan niya mga pimpiya anta ka mga raratagal bak wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin na sulangan taman ating malai wallah Subhanahu wa ta'ala na may itungamianan ang matatago si sagiyang kutuwa lawak mahfud matatago may susurat si sagiyang kutuwa lawak mahfud gina di sa mapasakat tanong na ayapat o talakat tanong sagiyang kaya di tanong kapagintaw si sagiyang kaya dunia na makari di paradugan di tanong makang galabag sa mga galabag ami pagpanguna ko na tanong si kuwanungan tanong amauring si sagiyang kutuwa mga kubur tanong kapag kaumatan sagiyang kutuwa mga kubur tanong na keparulitan wagiyang kutuwa balas o pinggulo na tanong si sagiyang kaya dunia giyang kaya kapugintaw tanong sagiyang kaya dunia na kanaba ini mati kanaba ini tatap na kanaba mati di tanong ng katawan wandi kang ganati tanong si sagiyang kaya dunia na ayam apiya ko pun ganat na giyang kutuwa makarili parado sa pelutu niya na si sagiyang kutuwa kang ganat yan o katubalin yan si sagiyang kutuwa isa adal pa giyang kutuwa ayam na niyan na isa adar pa Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayakat tiruyan si sagiyang kutuwa kaya pakatitian yan ko Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu amiyalo ya isi sagiyang kutuwa kitab as-sahih Muslim ayam na niyan na hadis sa iya sahih kurika iya ayam na niyan na hadis miya panutul Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu atigin manay pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata al-insanu qata'a 'amaluhu illa min thalath andin atigin manay
ikaw apa tagiang kutua manusia namia tepedagiang kutua amalian ayam mana nian namia pasal cuka pagamal mia pasal cuka kuasa belas si sagiang kaya dunia illa min salas sa ayam buat tingin ada mata pede dama putur nagiang kaya telur atik Nabi sallallahu alaihi wasallam illa min sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bih aw waladin salihin yad'u lah. Itu tak buat tingin ada mata pede sagiang kutua kake wapa tagiang kutua manusia nagiang kutua kapa kabagakian sa paninggalan yan si sagiang kaya dunia natu nagiang kaya paninggalan uli na posaka amin iganatian si sagiang kaya dunia aga parulinian agiang kutua balasian uli na pagpakaw mo nagiang kutua balasian si sagiang kutua kaketong kupian sagiang kutua kuburian pagadayon na sadaqatin jariyah yang kutua kapaka sidikaw tau sa pagpagundas pagpaka bagay contoh sa sadaqah ayaw mana niya na pagpagundas ayaw mana nagyang kutua kaya pakabagakian sa sadaqah na apiapan mawapat sa kaniyan nakagiyamiya baloyo to apaninggalan miniganatian si sagyang kaya dunia na matutungkop sa kanya na sagyang kutua kuburian na dayong sa pakataman adikang gunai sagyang kutua sadaka aminigan at yan sagyang kaya dunia na pagpakataling umadin na sagyang kutua kuburian agyang kutua balasyan gina ni paganero sadaka ay ibarat yan na lagi do masjid lagi do madrasa lagi dagyang kaya seminar tanong lagi do kapanunggo sa mga kitab giyang kutua kapakabagak sa sadaka ada aban yan kakaputol da aban yan kakatapad ibarat yan nagyang kaya masjid tanong di nagyang kaya madrasa tanong nalangon amya katutayon to kasaya nagyang kutua amya kawawapaton nataman dan iman to na uman din kang guna nagyang kaya masjid tanong uli na si sagyang kaya kapakatitin nagyang kaya masjid tanong agyang kaya madrasa tanong napupakataling makiran din nagyang kuto balas kiran asiran na miyawapat siran akan na ba siran di makapagamal na sabab umiya kabagak siran sa paninggalaniran napupakataling makiran din nagyang kuto balas ko katutong kupiran si sagyang kuto ako mulinan giyanan iayama na niyan na paganeron amal di keteped si kuli kapagin tau si sagyang kenya ko kurian agyang kutua kawapat ko tau ikadua na ilmin yuntafa'u bih yang kutua kapakabaga ko tau sa ilmu agyang gunaan ayama dan yan namiyaga na sa ilmu na si sagyang kutua kaya pagana diyan sa ilmu na pinggil bagyan agyang kutua miya suwaiyan na sagyang kutua kaya galabakan yan na urian yan na inisampay niyan ko sa lakauron inisampay niyan ko pamilya niyan inipamangandoon niyan sa ikong mga madrasa inipangusiat yan sa ikong mga masjid na gusto mga seminar na si sagyang kutua kang ginating yan na si sagyang kenya amatongkop sa kanyan si sagyang kutua kuburian na tama na sa dikang gunay si sagyang kutua ilmo aminigan natin si sagyang kenya na pagpakataling mo na si sagyang kutua kuburian ay ibarat yan nagyang kaya mga ulamatan lagi do pamasirakan si kukya paganadakan na langon umyaw stadakan amya ka pamangan do urakan sa ilmu na giyang kutua amya wawapaton na giyang kutua di iya kanakang galabak ako ilmu amya suwakong kiran ako giyang kutua kipsampay na kanong nasi iku mga tao kipupamangan do na kanong nasi iku yung na niya na mga muriya tao na pagpakaw makiran si sa giyang kutua kumuriran leni manoto gumagana kasirat matutongkop siran si sagyang kutua kuburiran naat na mibubagakiran apaninggalaniran apapakataling makiran agyang kutua ayam ananian na balas kiran sabab si sagyang kutua kaya pakang gilabakiran sa amal amapia aminiganatiran sagyang kaya dunia ada abanian kakatapad na papakataling makiran agyang kutua balas kiran ayam ananian na mapia sagyang kutua pinggululiran antunay diba na mapia naginan ayam ada niyan na ikadua ayam ikatlo na ang waladin salihin yad'ulah makabagak so tao sa wata abilangan tao ami ko pumanganin yan agyang kutua loksiyan ayam ada niyan na
wadna wata'aka amiyan biya takakwagama adna wata'aka amiyan daong kakwagama nasisagyang kuto uli namiyan biya takakwa Islam nadiniyan manggal makagyang kuto subulun wallah nagukapagpanang gilaan niya na agyang kutwa ini sa parang wallah mga nalangan wallah subhanahu wa ta'ala na si sagyang kutwa ayaw na niyan nakanggunating ka si sagyang kanya na sabab uad na mibubuga ka awata ka abilang ataw amip pumangni kaniyan na pupakataling marka agyang kutwa balas uamal yan si sagyang kanya balas yan amapya sabab sagyang kutwa kaya pakanggulo lang yan sa mapya kasir kaya ni sabab na miyakabuga ka sa muriya kabilangan tau nasi sagyang kutwa kakatungkop kasi sagyang kutwa kubur ka na keliwanagan agyang kutwa kubur ka sa si sagyang kutwa ayaw na niyan nakapagpakasireta kasi sagyang kutwa minigan at kamuriya tau kabilangan tau si sagyang kanya sagyang kutwa din yan manggalwag ang mga pipiya nagyanan giyang kaya hadis na ayay niya pagpakareg niya nakatanong na giyang kutwa ayaw manan yan na miyawafat na si sagyang kutwa kakatungkop yan na sagyang kutwa kuburian nagkapakay ang makabagak sa kanyan si sagyang kenya sa niyan kang gunaan na sagyang kutwa kuburian ada ba niyan ikatapada sa taman sa di kang gunaan sagyang kutwa miniganat yan si sagyang kenya naginan ayaw manan yan na madakal sa mga amal akapong gunaan waya maanan yan na mga wawafat ako paruliran si ikwaya maanan yan na mga wiyag-wiyag ibarat yan na sa katano dito sumakapantag kuminibugak waya maanan yan na mga wawapatag yung kutwa mianuitan watalo apitirong Nabi sallallahu alaihi wasallam giran sumyang gilbakiran aminigan at tiran si sagyang kaya dunia nasa katano ang mga wiyag-wiyag anto na ay kaya lumatano kumiyamatay anto na ikiya na tanong mga lukus tanong so mga pagarit tanong so mga tunganay tanong so mga Muslim na anto na ikiya tanong kiran akiya na tanong kiran amano kababasan agyang kutwa margan adiran kapagintaw sa ikong kuburiran uli na pakalabat sa agyang kutwa margan akapagintaw iraro uli na pakaugup kiran sa agyang kutwa kakiliwan lagi sa agyang kutwa mga kuburiran o kaya panalmiran si sa agyang kutwa ayaw na niya nadar pa ilan si sa agyang kutwa mga pakuburan anto na ikiya tanong kiran anto na mapanggulaw na tanukinan balagi-lagi ang kainin gulaw na ang usabaad absumwa nilan agyang kutwa mga kubur na pagpamatian nilan sa Quran di sila nun mamagani di sila nun gulaw na sa ayamaan na niyan na mga amal anto na iniba nadam gulaw na ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga amal anto na iniba na mawatan ko kito Rasulullah mga amal ayamaan na niyan na pinggulaw na mga tao ang mga papasang ikapanarang kuni giyang kaya ayamaan na niyan nakapagpagintaw tanong si sagyang kaya dunia na madakal sa mga amal ama panggal bagat tanong at kiyo tanong si kumiyang mawapat miyang unarak tanong si sagyang kutwa ayaw manan yan na pakuburan tanong mga pakuburan yan ayaw manan yan na kapakaya makanggulo na tanong sa mga amal amiyo tanong kiran amiya labad tanong kiran nagupikindo tanong si kumaga muriya tao tanong amiya labiran nakatanong ang si sagyang kutwa urian waya manan yan nakaganatin tanong si sagyang kenya nato na yung mga amal mga galabak ang galabak at tanong nagkapakay akang gunaan umiyang awapat amiyang awunan nakatanong kapakay ayaw manan yan nami bugay tanong kiran agyang kutwa balas kiran na ayaw pagam paganayron ang pinaka-importante nagyang kutwa kipong pumanganing tanong kiran dua giyang kutwa kin buwan tanong kiran ang dua di tanong di indua sa mga pagaritan wa mga Muslim di tanong di indua sa mga lukas tanong di tanong di indua sa waya maknan yan na mga tunganay tanong na mga lulog tanong amyaw na nagyang kutwa kaya wapatiran ano na ikatiro Allah Ta'ala ay katiro Allah Ta'ala na tiyan naman ay والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم Itru Allah Ta'ala ay perupa niya nagyang kutwa rupaan o mga sahaba aso mga sahaba na ayaw bertadiran nadiran ipamang niya nagyang kutwa mga unaan niran si komparatiya ipapamang niran si iku Allah subhanahu wa ta'ala sarila ayat katru Allah walladhina ja'u min ba'dihim so sila nutuwa miya makasalunu miya makataling masih kurianiran
yaqulun najiran turun ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان قد ننمي نريلئك منك ربنا اغفر لنا قد ننمي نريلئك منك ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ناغو سمغا پغري أميون أنبي سيران سيكم براتيا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا نأوان قبل المي سمغا پوسو أمي ساقدنكي ناغو كسيكو سيران توامي مراتيا ربنا إنك رؤوف رحيم قد ننمي نمتان أسكنا تيتو ملايكو أما قدمون dari mana tu ayam mana ni na sumanga sahabat na ayam tadiran nadiran di pamang ni agiang kunto mi ang uran ni na si ko paratia giang kunto mga tao amiyaw na silang ko paratia nami ang awawapat siran kana ba subusu mga lusiran nagu kana ba subusu mga pagariran nagu kana ba subusu mga watairan nagu sumanga daluduk pairan katama na si ko kadun din mga muslim nadiran ipamang ni sarila si Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kunto agi pagpumangning kiran sarila o mga bibiyag si sagiyang kayam niya na pagpakataling umakiran agi ang kunto abalasyan o tarimaw to Allah subhanahu wa ta'ala na pagpakataling makiran agi ang kunto ayam na niyan na antuni iba na balas agi ang kunto kaya pamangni agi ang kunto mga bibiyag pagtalo si sagiyang kunto mga wawapat na ini mananan ubat tanong sinan peligti sa ikong mga panganitanong igira di tanong sembayang igira di tanong mamang ni Allah api antuna abtad akapumang ni tanong si Allah na ubat tanurun pakalipati sumanga pagari tanong mga lukos tanong mga wata tanong amia maratiya asiran namiyo nasiran din si sagyang kunto mga kubidan kailangan ubat tanong sinansan ayang mananian na peligti dia tu sebab ayang mananian na Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya terwiyan ko kaya pakatitin yan si ko Safwan bin Abdillah miya panutu dia si ko hadisa ayam kitab sahih Muslim api terung Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggian manai da'watul mar'il muslim li akhihi bi dhahril ghaib mustajabah inda ra'sihi malakun muwakkalun كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به آمين ولك بمثله ayam niyan nasukun subang ni umutaw si ko pagarinian a muslim ayam niyan na dikatawan aging kuto pagarinian a muslim aki pumang niyan natatarima anu wallahu ta'ala ayam niyan na ginan ititu pun nakapakim budaya ka nakapakim ginawai ali kay pamangni su ginawain ka nagyang kutwa diniyan nakatawi aki pumangni na kaun si Allah sarila urina limo na ayam niyan na tatarima anu wallahu ta'ala asi ko sa gyang kutwa ayam niyan na tumampar sa ulong ka na adna kumakadnun ang malaikat asusubun wallah isa sarigir ka ayam niyan na isa sarigir ka sa gyang kutwa adunay ni ba na malaikat na uman ka ipamangniya yung kutwa pagaring ka ang muslim na turunian Allahumma amin ya Allah na tarimaan ka nagusaka man pumangni na bagyan ka agyan kanan ako pumangni na ka bagyan ka sulagi dagyan kanan ako pumangni na ka ayaw ba na niyan nagyang kutwa ka pumangni ka tiga ya Allah narilaing ka so pagariyakan amiyaw na din sa gyang kutwa kuburian ya Allah rilaing ka sa mga pagariyak na mga muslim so kadenden o mga muslim so mga luksakan so ay maananian na mga muriyat tawakan narilaing ka siran nagyang kutukon ang malaikat ako makadilin si sagyang kutukon puro ay maananian na tumampar sa ulong ka na pagpagamin sa kanyan nagudin niyang penteroon panganintati na mambugi na kasulagi dagyang kalanapi ang mangning ka nilang naman ito ipamangning ka agyang kutukon pagaring ka si ikwallah na sumambus malaikat ayam na niya napakatutunggun na kawallah subhanahu wa ta'ala na di kanyan ipamangni si ikwallah ipapamangni kanyan mamusi ikwallah subhanahu wa ta'ala na giyan ka na nami alwisan ipapamangni niyan so pagarin niyan ang muslim adi niya nakatawan na malagi disan so mga bibiyag ang giyang kuto miya matay giyang kuto di ka di kipamangni na kung pagarin ka gudayo ka ang muslim
abi biyag anta kamatai na ayam ananian na makasusul jan atan tarimaan wallah agiyang kutwa ki pemangani na kasi sagiyang kutwa ayam ananian na pagaring ka muslim alinian katawan. Nilai ni mana tu? Adung pun asa kataw mama ayam ananian na siksaan sa kanian si sagiyang kutwa kuburian si siksaan sa kanian sagiyang kutwa kuburian. Auman din na adun ko na kumakad nun amalaikat ama awit ca basal na uman din na basal na ulun yan si sagiyang kutwa kuburian na makaisa ko na manggulula agiyang kutwa kikulang niya na sagiyang kutwa basal aawinan yan imbasal yan na sagiyang kutwa ulo agiyang kutwa mama na may staring sa kanyan adis kanyan ayam na niyan na di niyan mapakata na agiyang kutwa basal yan na makagiraw ko na agiyang kutwa mama inong kapananda pakata na abasal kanan si sauluakan na tingin na ayat tingin na sabab na adna wataka kabila nga tao aminigan na takasi sagiyang kayan niya na miya manganisik wallah na teri mo wallah na ginan isabab adar kakapakatan agiyang kaya basal imbasal akan saulong ka nilai ni mana tu? Nah, ikadua amal ama penggulo latanu agak pakai ama kataling uma si kuya makna niyan namanya matay agiyang kutwa balasian naqada'u waligil mayit as-sawm anhu ayam makna niyan nagyang kutwa upama kung adna biyo niyan apwasa na kepakai ipapuasan kaun giyang kutwa upama kung adna biyo niyan apwasa na kepakai ipamuasan kaun ibarat yan na adna minismaya yan si wallah ayam makna niyan na puasa minismaya yan si wallah ipamuasan yan nagyuto na biyo niyan ito agiyang kutwa ini sumaya yan nakapaliwgat kutwa ini paliwgat yan sa ginawa niya urian yan nada niyan tumituman nabaskan yan din miyawapat nagkapakaya pusa na kaunoto na ayaw puningiyatan ka nagyang kutwa balas yan na si makataling ma si sagiyang kutwa ayaw makna niyan na makautang sa puasa uli na lagi din pa managyang kutwa ba na napagkumasilan audiur uman ayaw makna niyan na Ramadan na si sagiyang kutwa Ramadan akiyaw may niyan audiur na das kaniyan makapamuasa na urian yan na may posto Ramadan na daniyan nakabiyadi agiyang kutwa daniyan nakapusay ko Ramadan na bas kaniyan din miyawafat nagyang kutwa biyadi niyan si ko Ramadan adaniyan nakapusay na kepakaya pusa na kaun kepakaya ayaw na niyan napusa na kaun madak lang mga hadithanan mga aloy si ko mga hadithu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padung nagyang kaya amia panutul ciku sahih Bukhari agus Muslim amia panutul Aisyah radhiyallahu taala anhu atigin manai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pintiruyan natigin manai man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu sadin cataw akapantagan akapatay adna minigan atian abidan yan apuasa ada ni nakapusai napusa iron utunganay niyan pusa iron waya makna niyan natunganay niyan nagina ayaw makna niyan na kepakaya miyuguptan wanan si kumang atunganay tano antunay di ba na miya kawawapat ay gira man ito antunay di ba na gira man ito antunay di ba na kaya ganataniran agiyang kayan niya ada na aday na nakapusai ayaw makna niyan na paliwat kiran nagpakai asakat tanong imayad kiranun pamuasaan tanukiran na ayaw puniyatan tanong nabi mitaling makiran agyang kutwa balas ayaw na niyan na kaya pusa itanong si sagyang kutwa bida nilan antong na iniwan na puasa kung kapapan masa kapapadal mirapan na si sagyang kaya dunia na gina ni antong na iniwan na ikatalo antong na iniwan na ayam makna niyan na kepakai amiu petano miya lebetano si iku mga tumanay tano miya nga mawafat lagi dia lagi yang kutua kapamuasa sa ayam makna niyan na nader kasemaya ibarat yan natigin na basta makapas ako sa bordig sa ibarat na pemuasa ko sa talungawi para si wallah urian yan na miya kapas na miya wapat na daniyan ito kapamuasay nagkapakai pusa ano ito utunganay niyan kapakaya pusa ano ito ayaw makna niyan utunganay niyan na ikatalo amal agkapakai amiyang guptano si ikum yang wawapat na qada'ud dayni anhu
min ayyi syakhsin waliyan kana aw ghairahu. Ayam mana niya na giyang kutwa kabiri tanu si utangiran. Ibaratnya na giyang kutwa miya wafat na si giyang kutwa kaya wafat yan na adna kau utangan yan na kaya bidan tanu malagi do ayam mana niya na tunganay niyan adda ka kanaba niyan tunganay na ayam mana niya na kaya bidan na kau na giyang kutwa bidan yan giyang kutwa utang yan. Agiyuto na ayam na niyan na antong niliba na agiyuto ni kiyo na bakaw agiyang kutwa kambi din kau na si sagiyang kutwa utang yan aminiga natin si sagiyang kaya niya. Eleni man giyang kaya utang na ino kailangan na si sagiyang kaya masa kabibigit tanong panaw pamakwad ng utang tanong napakabidan tanong kaileni man miya panutul sa hadis sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitruyan at tingin na andan na tingin ikaw apat tagiyang kutwa ayam na niyan na di makitidawa si kulalang wallah na sagiyang kutwa kakautungian sa ayam na niyan na kaput na niyan sagiyang kutwa kaya sa hidiyan na miyatang kadidin sa kanyan na tao sa kanyan kusurga sa ayam mo na niyan nakapakasulot si miyatang kadid sa kanyan din atau sa kanyan kusurga karinilaan sa kanyan wallah na ayam adilun iprila wallah nagyang kutwa utang yan aminigan natin sa ikong mga tunganay niya. Leni mo na ito na upama ka agiyang kutwa pagaritan amyawapat na adna utang yan na salin sa tao ako sa balas nagkapakaibidan yan na kanaba kaibidan na kaun na balas kaun adna balas kaun balas ang kaun wallah subhanahu wa ta'ala si sagiyang kutwa kaya kapi aning kaun ayabot na niyan na ini bidan na kaun agiyang kutwa utang yan nang balasan na kaun wallah agiyot na sadakang kaun ayabot na niyan na inibigay kaun na sadaka na adna kaparuling ka balas si wallah subhanahu wa ta'ala giyot wi sabab miya kay salungan na adna miya wafat ti sagiyang kutwa masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kaya mawafat na miya mawafat sagiyang kutwa isa o mga sahaba sagiyang kutwa masaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inwitiran ko Rasulullah kasimbayangan na kaya simbayangan sa kanyan na aya ini isu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tingin manay baad na tingin na utang agiyang kaya anto na ba na simbayangan tanong na tiga giyang kutwa mga tawa adin na utang yan adwalad ayam na niya na dinar at na tingin na utang yan duwalad dinar na pintaro Nabi sallallahu alaihi wasallam tingin man iya sallu ala sahibikum ayaman na niyan na ayaman na giyang kaya sallu ala sahibikum na ugupin niyo agiyang kaya pagarin niyo ikadua makna niya na sambayangin niyo pernah makna niya na giyang kutwa ayaman na niya na kambi edisi sa giyang kutwa utangyan na miya kagiraw agiyang kutwa isa kung mga sahaba ayay pumaturun agiyong sa Abu Qatada miya kagiraw sa kanya na tingin na ya Rasulullah saka na tingin imbayad si sa giyang kanan utangyan adulad adina na siyang bayangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agiyang kutwa ayam makna niyan na anto na niba na miya tiru yan si sa giyang kutwa pitiru yan si Abu Qatada at tigyan na huma alayka wa fi malika wal mayyitu minhuma bari ayam makna niyan na giyang kanan at tingin apyang raung ka ang bidan ka at tingin man iya utang yan nasir kami ni san gulay suki papaturay nun si kukambi di nun nagyang kaya tingin amyatay na miya kaangyas sa kanyan miya daw nagyang kutwa ayaw mo na niya nagisa sa gulay nun miya daw nagyang kutwa ato na iba na dusan niya nun upamakad na dusan niya nun nasira ka ng ating Nabi sallallahu alaihi wasallam kaskat sa taman sa siyang bayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa miyatay nagyo to ayaw mo na niyan na uman mabalak ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Abu Qatada na iisa yan na tingnan na kaya wida na kagyang kutwa dulad adinar taman sa ayam na niyan na kebidan o Abu Qatada agiyong kutwa piyang raw niyan ayam na niyan na duwalad adinar ang bidan niyan na oriyan to na miya kagiraw sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na atigin manay al-an hina barrat alayhi
jildahu iman tuati mana Rasulullah nagi imasa akiapaka tanggawin kasi ko kubalian ayam nanian na miada agiang kutua kapsiksa o nasi sagiang kutua kuburian upama kapsiksa sekalian si sagiang kutua kuburian gitu sebab ayam nanian na sakat tanu naditanu pelik tan suayam nanian na mga tunganitan igira manu tuwaad na miyaw patatunganitan ayam penubatan upagari udi na lukos, udi na wata, udi na sa mga narudupatan napangadagan tanu ubad na utangiran na uwad na katun tanu utangiran na bayadan tanukiran kami alam tanusiran kaya upan tanusiran na kanabagibu kaya upit tanukiran kami akakuat tanupan sa balas si sagyang kotua ayam nanian na kaya upit tanukiran kaya sidikay tanukiran sa ayam nanian na bagar antaka katru antaka ayam nanian na tamuk antaka tamuk miniu tanukiran nah ikapat amal akapakai ayam ananian na antuna ibana miugu petanu si eko antuna ibana miawapat nama yaf'aluhu alwalad as-salih min al-a'mal as-salihati fa inna liwalidayhi mithlu ajrihi duna an yanqusa min ajrihi shay ayam ananian na yang kutwaji manggelbak wata amal amanga pipia na pagpakaparuliron pagpakasireto na giyang kutwa ayam ananian na mula luksian sadaka kurangyan si sagiyang kutwa balas ayam ananian na muriang tawiran giyang kutwa di manggelbak wata mapia na pagpakasireto na giyang kutwa ayam ananian na luksian pagpakasireto na giyang kutwa luksian mula salong sada ayam ananian na kelbat sa giyang kutwa balasian ukiyang gilbakian di annal walada min sa'yihima wa kasbihima wallahu azza wa jalla yaqul wa an laysa lil insani illa ma sa'a agiya sukun suwata nagyang kutwa ayam ananian na giyang kutwa wata agiya suwata na padanan samyang gelba kagiyang kutwa ayam ananian na luksian udah suwata na bas udah suluks na bas kanian ke din sa giyang dunia na ino sa kaniyang panambal may mapia karun mini sabab pa si mini sabab si sagyang kutwa luksian naging ito sabab pa pagpaka siret sa kaniyang si sagyang kutwa balas ayam ananian na anto na iba na pingkil bagyan ang mga pipya naging ito miyapat sa kaniyang si sagyang kutwa kadru wallah wa an laysa lil insan illa ma sa'a daating marai wallah ama pembagian manusia arwah sa miyapas sa diyan agar bagyan si sagyang kenya na swata yan na bilangan taon na panuto sa miyapas sa diyan naging kutwa din niya nakapakan gulula sa mapia napagpakasiret sa kaniyang si sagyang kutwa balas ayam na niya napakapuno si ikwallah sabab sagyang kutwa miyang gulula agyang kutwa muriat taon niyan ayam na niya na mga pipia si ikwapapadalmiyan si sagyang kain niya gito'y sabab Pitro o Nabi sallallahu alaihi wasallam kung kaya pakatitiyan yan si ko Aisha miya panutudayaw Imam Ahmad rahimahullah ta'ala at tigyan naman ay inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasbihi wa inna waladahu min kasbihi ayaku na pinakamapya lebih mapya ayam ana niya na pagkakan umama nagyang kutapun ko sukatan yan ay pinakamapya pagkakan umama nagyang kutapun ko sukatan yan wa inna waladahu min kasbihi namataan aswata yan na penutup sa sukatan o ayam na niyan na manusia penutup sa sukatan o manusia na ayam na ito nagyang kutwa ayam na niyan na galbak wata yan na adin bagian yan nun abalas anto na iba na pakataling mon si sagyang kutwa kuburian agiya pun sa sukatan yan suwayang na niyan na murian taon yan aminiganat yan si sagyang kenya nasa kamo tumang upama kaayawa na niya na indiray nung tanong sa mga watatano pabayaan tanong silan nagyang ko tumampo di rin manggulula akadustaan na ano mabuab ke sila tatanong pagpakakwatan mo si sagyang kutwa din silan kaya inindiray nung tanong silan si sagyang kutwa anto na iba nakapapadalmiran si sagyang kaya dunia adna sa kato mama bubay adna sa kato bubay may panutul sa hadis Ali cakap tahu mama miya panutul sa hadis
ya panutul ku sahih Bukhari yang Muslim ya panutul Aisyah radhiyallahu taala anha adu kuna sakat wa mama ya kataling ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagia ayama dariana makau ma Rasulullah na piano tulian sebentar iumian dia tiga siumi na mia wafat tiga siumi si tagian kutua ayama dariana kia wafatian na ayat na katawi kuruna tiga mani na sagian kutua kakawapatian na upama buka mia katero na ayat na petero nian na ayama dariana antune ni bana mia kasidikaku upama buka makatero uri na pisidikaku upama ko tingin na kami akatero lagi tiptero niyan na inwatiku tigagiyang kutua mama upama tingin ka isidika kana tingin siumi na adna tingin mana ya balasian kapag tingin na imbalasan sa kaniyan na ayapitero Nabi sallallahu alaihi wasallam na tingin na naam o ya tingin balasan sa kaniyan si sagiyang kutua ato na iba na kipsidika na kaul isam ya pantun sa hadis na tingin mana fali ajrun an atasaddaqa anha qala na'am pitro agi ang kurta mama inuat tigin belasan ako upama ka isidika kana tigin siumi na pitro Nabi sallallahu alaihi wasallam akway aya makna niyan na sakaawata nagi ang kurta kapag isidika ang kagiumi ka uli na siyagika amya wafat na belasan siranon nagumbulasan kaum pada sakawata si jagir kurta dia pakasidiga ang kakiran nilai ni mana tu mga pipianan na amal amya kakwa kasabalas na adum penami albuga kaya upuan ka na ilai ni man inutan mo na penggulong daa au ba kalu na si mamu kawapat tanu na adna malabura tanu kasakat tanu na mawapat tanu mamu sisi tanu sa giyang kurta mga kubul tanu na mapinanglan tanu mamu giyang kurta mga albalbu waya makna niyan na mga wiyog si sa giyang ke dunia nana baini tu ko pagkiliran agiyang kurta amal kamapia di kang gudaulan na matiruiran mamu tigilan na ayam makna niyan na mapasang utoy ka sidika mapasang utoy ka pangalbalbu na albu na kan mamu si waya makna niyan na urian ko kawafat nagyutui ayam makna niyan na di tanusan apa makutia mga amal na kapadanan kung mga amal mga pipia agyang kanan alagi dinan na ikalima amal akium tanukiran nagyang kutua ayam makna niyan na miniganatiran si sagyang kaya dunia kurian o kiawapatiran mga pas, mga pusaka ayam makna niyan na mga amal mga pipia lagi do pa mo sadaka jariyah sadaka jariyah sadaka ayam makna niyan na pagpagundes lagi na pa mo saka awata na ubaan na miniganat waya makna niyan na lukus ka amapia amal na dadayon na ka karena ba ayam makna niyan na piyakat dumanakaw ibarat yan na suwata ka lukus ka na adna miniganat yan sa giyang kaya dunia ayam miniganat yan upama na antunay ni ba na adna din yan balay na masigit nakagidan yan na mapasad nadayon na ka upama ka adna ayam na yan nakagidan na ka o di na giyang kutwagal abag yan amapian na miniganat yan si giyang kaya dunia na nadayon na ka na nagito ba kabasa yan kaya ka yung tanupan nambal tanudin sa bibuga katanu sa giyang kaya dunia ayam makna niyan napakataling markatano mga pipia amal kepada patiniman giyang kaya masjid tanu madrasah tanu na lamun din amya katyo tayo to kasi na sumya kawawapan kiran at taman din iman to na pagpakataling makiran din na giyang kutabalas ako na siya ikwallah giyang kaya ditanong di ka seminar na uman tanong sa ito makauma sanjam ya katyo musaya miya katyo tayo to kasi mapia amal ayam na niyan na miya katyo tayo to kasi mga bibiyag nagiyang kurto miya wapat kiran na ayam na niyan na iman to na uman tanong seminar ajiyo maatan na pupakataling makiran din agiyang kurto balas ako na si ikaw Allah subhanahu wa ta'ala nailani mo nito na may kasakatanong pa ni mga wawapat na upama kung minayo na ya pangalinta minayo mga muriya tao tanong
nasirah mani pendayun na pagpakaw marakatan mo po yung kuto balas yan. Nantay tawadi mabubaya sa balas, antay tawadi mabubaya sa surga. Ayaman na yan na ipasurga yan. Na iman to na mulan tanong doon na agyang kutuwa ka surga ang tanong. Mulan tanong na agyang kutuwa ka surga ang tanong. Nagumbal ang tanong din sa ayaman na yan na mga amal. Uli na mulan ang tanong din sa galbak. Aanto na iniba na kita ling umatanong. Ako umatanong si sagyang kutuwa ka pa umatanong si kumakubultan. Di kutuwa ka pa umatanong si kumakubultan. Na. Ayakatur wallahu ta'ala na lagi-lagi ang kurtabiyat yatan o kagiyat ayan wa naktubu ma qaddamu wa atharahum isurat tamya tikman ay wallah sumini pangunak unairan amal amapya nagubiyang kurto miya mangiganatiran ang mga pasit di na mga pusaka amini ganatiran si saging kenya ito surat agnutu wallah nataman sa mo uyug-uyug penuto napagpakataling madat agyang kutwa wala saraka si sagyang kutwa kapapadan mo kasi sagyang kutwa kumurka pagpakataling markad nuto dan naboto kakinang sa lagi-lagyang kutwa mialitan mo hadith idha mata al-insanu qata amalu andid ni kapatay agyang kutwa manusia na miya tepud agyang kutwa amalian sa ayam ada matepud agyang kutwa talwa miya alway tanu gitu so ayam makna niyan na sadaqah jariyah gitu so ilmu akyang gunaan gitu so ayam makna niyan na antuni iba nakapakabaga kung tau sa wata abila nga tau si sagyang kelmiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miya panutulian miya tiruyan si sa hadith at tigyan manay miya panutulai o Ibnu Majah miya panutulai Ibnu Majah miya katitiyan ko Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu at tigyan manay inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautih ilman 'allamahu wa nashara matalat tigyan apadat tigyan sa pagpaka raot si mu'min apabaka suno o mu'min sa iyang kutwa kuburian si kurian o kapatay niyan o amalian nagusto mga pipi amya pa sa diyan amal si kurian o kapatay niyan na ilman diyang kutwa ilmu amini pamangando niyan nagwaya maana niyan na miya bambarian minin da'wa niyan mini sampay niyan ko sa lakawron wa waladan salihan tarakahu nagugyang kutwa muriya tau niyan abila ka tau aminiganat yan si sagyang kain niya wa mushafan warasahu nagugyang kutwa minibaga kiyan a mushaf Quran kaya warisanun waya makna niya na salakawron kaya warisanun o salakawron aw masjidan banahu ori na miya kambalay sa masjid ayaw makna niyan na antunay ni bana miniganat yan si sagyang kaya dunia at na miya balay niyan upang masjid aminiganat yan si sagyang kaya dunia aw baitan libni sabili banahu ori na adna miya kataling makakalang salalan na inimbalay niyan sa walay niyan na padutok waya makna niyan na mapi amalian aminiganat yan si sagyang kaya dunia aw nahran ajrahu ori na adna ayaw makna niyan na antunin ba na miya pakaundas yan alawasay at yung gunaan waya makna niyan na mga tao miya kapagagdas sila nun miya kainom sila nun miya kapamay sila nun miya kapamamipin sila nun nagyong kutwa ayaw makna niyan na kiyang gudera nun nagyong tukon idaw na niyan aminigan at utaw si sagyang kaya dunia aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhatihi wa hayatihi yalhaquhu min ba'di mauti odi na miya kabagag sa sadaka si ko ayaw man niyan ang tamukian si ko masa mapipiya ginawa niyan ang si ko masa awiyog-wiyog sa kanyan na pagpakataling mo nuto si ko niyan o kapatay niyan nilini man ito inugyan kaya mga ingida Arab na padisap kabubayaan nila na amal na giyang kutwa nila na kambubala sa mga umbak o di na mga antunay niba na lagi doon pa mo mga pump ayaman na niya na ipsuplera na siya kung mga tao apagagking kinanglan sa iyo kaya daw na ananan amapi asadaka daw na ananan amapi asadaka api aso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ayakan tiruyan na tingin na san sa tao makadakal wallahu alam hadis ayaw katirong mga ulama katirong mga ulama udi sa mga sahaba ayakan tiruyan na salin sa tao makadakal lagi yung kutwa dusan yan na ayaw mo na niyan na
pamakay naman sa kanian say. Ha? Lani man to? Miya kay dito, awak kag da matanong. Gibuwa kag da matanong, gibuwa kapakay naman kakupkaw. Na ayaw na niyan na miya halala utwa balas. Lani man nagyang utwa sa kataw mama. Adit kanian hindi dalakaw sa disyerto. Agyang utwa kaplakaw niyan, nagut kanian maraw takawaw. Nakagya maraw sa kanian nakawaw, natigin nagyang pinakamapasada ko. Di ko makataling makusumunakan. Nakagya pinakalakaw sa kanian din na adnam yung manian aparin. Kayo mo manin lagi ang kuto paridi, miti puno na mininum. Kayo makainom na miya kapia ginawa niya. Agi tumimbuaw sa kaniyan, makapamanik sa kaniyan, makatimbuaw, miyaw man yan lagi ang kaya aswa, minta tadula dila yan at kawamang. Adi yan panida lagi ang kuto, bayan ka. Ayaw niya tiro lagi ang kuto, mama na tingin na, mata na tingin lagi ang kaya aso, na miyagdam yan tulagi miyagdamak. Nitipus ka niya man si sagyang kutwa paridi, na kaya makatipus ka niya sagyang kutwa paridi, na daabo na ayamin ni sandukin nun, nagyang kutwa talumpayan, na kaya pumanig sa kanya, nalis ka niya kasurot, na miya kakabiyo nagyang kutwa talumpayan, na kaya makapanig sa kanya sa puro, na piya kainom niya nagyang kutwa aso, na kaya makainom na miya kapalalagwi sa kanya, na kamiya kapiya ginawa niyan, na rinilaan sa kanya ng wallah, na piya kasugiyang kusurga. Leni mo na to. Miya kaya simple-simple na ayaw mo na niya na amal. Kaya mo kaya pa makain mo makasay. Kaya kayo mo makasay ka yun kung ito makakikinanglan. Na kaya sa magpanuto sa ayaw mo na niya na keri na ilakawallah. Yun na. Dito na pala na ito nagyang kung ito may ito amal. Yun ang isabab. Ayaw mo na niya na kanabag yun ito ikaparunitan o balas. Kaapiyag yung kutwa kaya lang agara katanong mga tao. Upama namiya kang gano'n katano sa mapia, namiya lang gano'n katano mga tao, napuluto ko malapwa kataling mga anto na iba na mga kubultan. Iba na tiyan na ano pa anto na iba na di siya di ito tabangan na para kumasbit na inom miya katabang sa mga tao kasira kapon at sa kay miyunaw. Sa giyong kutwa ayaw na niyan nagalbag amapia, namiya tundog ko ng mga tao na admang bubala sa nakagiyong kutwa, ay admang bubala sa kasi sa giyong kutwa kaya tundog o mga tao, apakataling markasi sa giyong kutwa kung ka. Ilan yung manutong? Ato na ikatirong Nabi sallallahu alaihi wasallam, itirong Nabi sallallahu alaihi wasallam, amya panutong sigo sahih Muslim, amya katitin ko Jarir bin Abdillah, at tigyan naman na itirong Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sanna fil Islam sunnatan hasanatan falahu ajruha, sa din sa tao, ama kawiyag sa sunnah, ukit amapya, Masyad sa tao amakawiyag sa sunnah, ukit amapya, si iku Islam, sa ayaman na niya na sa timang wa sunnah amapya, falahu ajruha, na mapunun dugi niya na tigman ay Rasulullah, yung kutwa balas yan, wa ajru man amila biha ba'dahu, nagugiyang kutwa balas o tao amyakan gilbakon si iku uriyan yan, uriyan o kapatay niyan. Ayaw man na niya nakagis sa kanya, kaya sabapan sa kiyang gulaulaan ng mga tao, nang balasan sa kanya sa lagi-lagi yung kurta balas, umiyaka, sunggiling na kanyan, si ikurian o kawapatian, min gairi an yan kusamin ujurihim shay, sa dad na aban yan kalbas si saging kurta balas kilang na may tumubi. Nilay mo na ito, iba na tiyan na, ano pa di siya diinggal makan. Ano pa di siya diinggal makan ang mga pipiya. Nadabol pasid ka kung mga tao. Nauriyan yan, ibarat yan na lagi ng sadaka. Na inumiya ka bagay sa sadaka sa mga tao. Kaya milay kairan at saka nami kapiyaan ka. Milay kairan ang pamamigay ka sa sadaka. Na sakay miya tunduginan. Nagyang kutwa kaya tunduginan. Sira ka. Na si ikukurian o kapantay ka. Na pagpakataling marka agiyang kutwa. Wala sarka. Sabab sa agiyang kutwa amal. Aayaman na niyan na miya tumbukul ng mga tao. Nagyan na sabab aayaman na niyan na ubatan wanan pakalipat niya mga amal. Si ikurian ako, urian o kakuwapan tanong, pagpakataling marakatan wanan. Di tanwanan pakalipatan. Dago sa mga pagalitan mo, yang mawapat, na di tanong silang peligitan. Si ikuya mo na niyan na di tanong kiran kapakasid ka, di tanong kiran kipamangnin sarila. Si ikwallah subhanahu wa ta'ala, kagyan ang ikiw, tanong si ikum yang mawapat rakatan mo. Gina ni ikiw, tanong si ikuya mo na niyan na, yang mawapat rakatan mo si ikurian o yang mo na niyan. Nakiwapatinan, agyong kutwa di tanong kiran kipamangnin, di tanong kiran kinduan, di tanong kiran kapakasid ka. Karena bagi yang kutwa di inggal baka noo ayaw na niya na mga papasay kang babago. Aanto na iba na mga sofi.
ayam ananian nasi siran pesung kumanga kubur na disiran di mamangani pesung siran ako mga kubur na pembetian sa Quran jawaban pakasan so kabatiya sa Quran na di ka pakai abang kami bagay agyang kota balasian sa ikum yawapat giyang kota mangaman aga pakai bagay tanong sa balasian akum yawapat na matatendo ami ang ano yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padun so kapakasi di kaon so ayam ananian nakipamangningskiran so kapusay sa giyang kutwa ayam ananian na dahil nakapusay palibat kiran dia na nikigub tanukiran so kabiri tanong ko ayam ananian na utangiran o pamakaan na utangiran dia na nikigub tanukiran ubat tanong sung kumanga kumuridan naroon tanong di pamakani kanabaw to iyo to kapakay kayo ni Safar Rasulullah o di na sung tanong sa giyang kutwa kumuridan nambentian tanong sa Quran dan to kadad na nansi kumanga galabag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagusto mga sahaba nagusto niya makatundok kinan si kumapia lagi ng mga tabi'in nagusto niya mga napatay mo nagyanan ayaw na niyan na giyang kutwa mga subuan ay inisubur katan Rasulullah inisubur katan wallah gusto Rasulullah nagyang tipasungka din tan nagyang kutwa inisapar na katan wallah ang Rasulullah nagyang ayaw na niyan na punanggilaan tan sisagyan kaya kamapadan tan sisagyan kaya niya wallahu a'lam wa hadha wa sallallahu wa sallam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kubur umnya wafat. Buka kaku mati aku lupa masa Quran. Nakagi pa man niya wafat sululot ta sa inyo doon na sisitaw ni tapak ako doon. Buka kaku mati ako sa Quran na doon ako na pa makwad na bulas yan na ibulas ko na. Ito pakai. Itu kepakai. Agi mi alu sa hadis ayam nanin na gyud ko to mga amal kepakai ibugitan pirang subalasian lagi tu si mapantok waya mana ni lagi yung kuto kapasi ke akhiran so antum ni bana kipus akhiran upama kuat no tangiran apuasa yang kutua kipamang ni kiran ro matataman so abati sa Quran nadanan malu si mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam susana kausan wallah pakai mana so kipgana punta sa Quran kepakai atur unakan tadi kan ini kepakai turun mak sedekah niyan yang kaya sedekah na arkaya ay mana niyan naging kutua atur ni panami wafat si umika si abika api antan nagkepakai turun nanti taran dia yang kita sasan kalau stop mana so katawan dia habis nabunya katawan ayam api na so pagaliron na so tumanay niyan o di nasul anto na yung ginawa ini tungan niyan ginawa ini agi sa tungan niyan napagaliron na dua ke kuan yang berbalas ayam ke kuan yang balas nagyo ko to akikuyo petang ko tungan niyan gi ko posala nagyo ko posala ko niyan na ayam ko kuan yang balas nagyo ko to ayam na niyan na salah yung tiga piyan. Udi nagyan kontrol ayam mananian na ginawa inian na ayam kapiyan po na yan ginawa ikan mo po yung kontrol ginawa inian. Namin hindi yung nakagyan kontrol galo bukyan si sagyakin niya. Saya tanong tawi sa diyan kabalasakan wallah sa madak na mapiya. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.